Magandang gabi sa inyo lahat. This is Mike Padua at nakituloy tayo sa ating topical weather analysis. Ngayong gabi ng Biyernes hanggang Lunes, Mayo 21 hanggang 24, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa na natin na yun ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. Mananatili pa rin ang intertropical convergence zone sa gitna at katimugang bahagi po ng ating bansa. Ito po ay sa may bahagi po ng Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at Mindanao. So kung saan magkakaroon po ito ng mga maulap na papuwirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalo na sa hapon o gabi. Meron po tayo ditong namuong mahinang LPA, shallow lamang po siya at kasalukuyang hindi rin siya gumagalaw sa may southwest of Palau within the South Philippine Sea, but wala itong pinapakita na ito ay tatahak ng Pilipinas. Magtatrack lamang po siya papuntang east o north, so nandyan lamang po siya sa area na yan sa susunod na 2 hanggang 3 araw. So kaya quasi-stationary ang nilagay nating galaw niya as of now. So mag-ingat lamang po sa mga kidlat at sa mga possible flash floods kapag mga pong malalakas na thunderstorms na maganap sa lugar ninyo. Okay po, so yan po ang ating latest mula sa ating GovSat. Tingnan natin yung vast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kitang-kita po natin dyan ang line of cloudiness na dala po ng IDCZ. So yan po ang IDCZ papunta dito sa atin. Okay, and kung titignan natin yung windy.com satellite servers animated loop at makikita po natin na hindi masyado mga ulan sa kabikulan, although nagbibigay din dyan mga isolated thunderstorms. Ang bulk of the rainfall ay concentrated po dito sa may Visayas at Mindanao, at itong area naman po ng Southern Tagalog including Metro Manila, may mga areas po na may dumadaan pong mga isolated rain showers. So meron dito nag-form sa mga kanina lamang late afternoon dito sa may Ilocos region. So yung mga areas na yan magkakaroon po ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Okay, at kung titignan natin yung ating forecast mula sa European model, ito po yung 3-day rainfall accumulation. At makikita po ninyo ang bulk ng rainfall na dala nitong possible formation ng isang LPA dito, o yung usual southerly at southwesterly surface wind flow ay bibigay po itong mataas na mga pag-ulan sa Spratly Islands, lalo na po sa may area po ng Kalayaan Islands. Dito naman po sa Mindanao, Visayas, Mimaropa at kanluran bahagi po ng Luzon, magkakaroon po sila ng mga maulap rin na papawirin na may mga pagkulog at pagkidlat lalo na sa hapon o gabi. So, yan po ang ating forecast sunod na 3 araw hanggang Lunes na po ito. So, kung nasa areas po kayo na may mga localized thunderstorms, huwag niyong kalimutan magdala ng medyo malaking payong. Dahil po yung mga pagbibigla-bigla ng mga ulan, dahil itong mga thunderstorms ay medyo may kalakasan po. Okay, so yan po ang ating latest sa ating 3-day rainfall accumulation mula sa European model. Ito naman po ang latest mula sa European model pressure at wind forecast courtesy of windy.com. Nakikita po natin, nagsisimula po magkaroon ng southerly to southwesterly surface wind flow. Napakahinang habagat po yan, but in the next few days or weeks, baka maging aktibo na po siya. Particularly kapag nabuo po itong low pressure dito sa malapit sa Palau. So for the next 3 days hanggang Monday at ay nagpapakita na patuloy pa rin na meron ditong low pressure area sa may bahagi ito ng Palau. So babantayin po natin yan for possible development kasi yung latest na yun wala pa rin pinapakita, but yung American model somewhere along this area of the East Philippine Sea baka may mabuong LPA or worst, isang mahinang bagyo na base naman sa tracks ay ligtas naman po ang ating bansa. Okay? So, yan po ating latest. Okay? So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes. At extended na po ito hanggang Lunes.
At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.